Financial guidebook! Yun naman. We ordered this from Amazon. Isipin mo, no? Galing pa mo. Kahit saan ko, Ted, pag in-order mo, Amazon Prime mo, kahit orderin mo, kahit nasaan ka sa buong mundo, aabot yung libro sa'yo. Yun na. Excited ako. Pinaghirapan ko to. Congratulations, Papa Terry. First copy to, first copy. 1, 2, Wow! 3! Ganda! Sana kayo din mag-unboxing kasi dito, pag nag-unbox kayo, lalabas lahat ng powers nyo to be free and rich! Yan. Ang tanong nga, gusto nyo ba maging rich forever? Like me? Forever. Like me? Rich forever? Yeah. Gusto nyo maging rich forever? Ano Nandito yung sekreto. So again, available sa Amazon. Merry Christmas! Merry Christmas! Get your Ganda! copy! Ganda! Ooh.